Wala nang intro-intro. May babaeng puting-puti yung balat. Napakahaba ng buhok na halos sumayad na sa lupa. May matangos na ilong. Nanlilisik na mga matang nakatitig sa kanila. At naglalaway ito habang nakaturo sa bahay nila. Ang sabi ni Tatay Fernando, "Nang, siya yung nakikita ko sa dulo ng bukid. Yung lumalapit kay Tatay Dadoy." Tulala ang lola ko nang may narinig siya sa likod niya na nagsalita ng, "Uklang!" Nanggaling ang tinig na yon mula kay Mamang. Napalingon yung lola ko kay Mamang. Tapos nakita niya sa matanda na nakangiti ito. Sa isip-isip ng lola ko, bakit nakangiti? Di ba dapat galit siya dyan? Aswang yan eh. Pagbalik ng tingin ng lola ko kay Uklang, nakaluhod na ito habang naririnig niyang umiiyak. Tandang-tanda pa ng lola ko yung sinasabi ni Uklang. Ang sabi niya ay, "Sedes, nahihirapan na ako. Sedes, tulungan mo ko." Habang sinasambit ni Uklang yan, nakakapit ito sa tiyan niya na para bang sakit na sakit siya. Ang sabi ni Mamang, tumayo na siya. Sagot ni Uklang kay Mamang, hindi niya kayang tumitig. Tapos yung sikmura niya parang dinudurog, kaya hindi niya magawang makatayo. Humahapdi din yung mata niya na parang luluwa na kapag titingin siya kay Mamang. Kaya ang ginawa ni Mamang, may mga hinubad itong nakakwintas sa kanya. Tapos may mga kinuha siya sa bulsa niya. Inutusan niya yung lola ko na ilagay yon sa kwarto kung nasaan si Henry. Paglagay ng lola ko, tumakbo kaagad siya para tingnan kung ano yung mga susunod na mangyayari. Lumabas si Mamang ng kubo. Tapos naglakad siya papalapit kay Uklang. Takot na takot yung lola ko. Kasi baka kung anong mangyari kay Mamang eh. Sigaw ng sigaw yung lola ko ng, "Mamang, Mamang, huwag kang lalapit kay Uklang." Sinasabayan pa siya ng sigaw ni Tatay Fernando niyan. Maya-maya pa, nagising na yung ibang mga tao sa bahay nila. Kasi ang ingay nila eh. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanila, "Huwag na lang maingay." Nanatili silang nakatitig sa dalawa. Nung nakadikit na si Mamang kay Uklang, inalalayan niya ito para makatayo. Pansin ng lola ko na umiiyak pa rin si Uklang habang nanlalambot pa rin ang katawan nito. Pagtayo ni Uklang, maniwala kayo o hindi, yumakap ito kay Mamang. Hindi pa rin mawala-wala yung takot na nararamdaman ng lola ko noon. Para bang may nararamdaman siyang hindi magandang mangyayari. Matapos yan, niyaya ni Mamang na umakyat si Uklang sa loob ng kubo. Pero hindi ito makagalaw kung nasaan siya. Ang sabi ni Uklang sa kanya, "Sedes, hindi ako makakatawid dito. May malaking pader na nakaharang. Sobrang init." Ang ginawa ni Mamang, pinuntahan niya isa-isa bawat kanto ng kubo. Tapos binunot niya yung mga punyal na binaon ni Tatay Dadoy doon. Yung lola ko nakatitig kay Tatay Dadoy.
Hinihintay niya yung reaksyon. Nanginginig ang labi nito na parang nanggigigil at galit na galit. Pero pinipigilan niya yung nararamdaman niya. Maya-maya pa, lumabas ito ng kubo tapos pumunta sa likod. Tinawag siya ni Mamang. Ang sabi sa kanya nito, huwag munang umalis. May ipapakain siya kay Tatay Dadoy bago niya papasukin si Uklang sa kubo. Nakinig naman si Tatay Dadoy at bumalik ito sa loob. Tapos si Mamang pumunta sa kwarto kung nasaan si Henry. May kinuha itong bulaklak na tuyot tapos itim na itim yung kulay. Parang lason nga eh. Ang sabi ni Mamang kay Tatay Dadoy, kainin yun. Pero wag na wag niyang ngunguyain. Lunukin lang bigla. Paglunok ni Tatay Dadoy, yung galit at gigil na nararamdaman niya, dahang-dahang humupa. Tapos kumalma na si Tatay Dadoy at gumaan ang paghinga nito. Tanong ni Mamang kay Tatay Dadoy, ano Doy? Ayos ka na? Tatangu-tangu lang si Tatay Dadoy. Matapos yan, inimbitahan na ni Mamang si Uklang na pumasok sa loob ng kubo. Ang sabi niya, isa-isa lang ang hakbang papalapit sa bahay. Tapos unang-una niyang gawin kapag nasa tapat na siya ng kubo, tapikin ng 3 beses yung pinakaunang hagdanan nun. Tapos kanang paa ang unang ipang-apak niya sa hagdanan para hindi siya madulas. May mga nakabaon kasing bantay ang bawat baitang ng hagdanan. Hindi na niya matatanggal yon kahit kailan. Wala ring kahit na anong nilalang ang nasa kaliwa ang makakatungtong sa hagdanan na yon hanggat hindi ginagawa yung mga tinuro niyang ritual. Matapos gawin lahat ni Uklang yan, nakapasok siya sa loob ng kubo ni Tatay Dadoy nang walang kahirap-hirap. Takot na takot yung lola ko sa mukha ni Uklang. Hindi sa pagiging OA pero yung lola ko naihi talaga sa short niya na hindi niya namamalayan. Tapos ginaw na ginaw siya. Akala niya nga hihimatay na siya eh. Lalo pa nung tumitig sa kanya si Uklang. Yun ang unang-unang pagkakataon na nakaharap niya ng muka sa muka ang kinakatakutan niyang si Uklang. Pakiramdam niya, hinugot ng kung sino mang demonyo yung kaluluwa niya sa katawan niya. Gawa ng nawalan siya ng malay nun. Pagmulat ng mata ng lola ko, akala niya buong gabi na siyang tulog. Yun pala, wala pa siyang 5 minutong nakahiga. Nakita niya kasing nakatayo pa rin si Uklang kung saan niya ito huling nakita at nakatingin pa rin sa kanya. Tumabi sa lola ko si Tatay Fernando. Tapos ang sabi nito sa kanya, magpalit siya ng short kasi mapanghina eh. Agad-agad naghugas yung lola ko tapos nagpalit siya ng short niya. Sabay labas ka agad. Ayaw niyang palampasin yung pagkakataon na yon. Nakatitig siya kay Uklang. Pinagmamasdan niya yung itsura nito. Ayon sa lola ko, taong-tao lang din naman ang mukha ni Uklang. Parang tayo lang din. Ang pinagkaiba lang, yung balat ni Uklang, sobrang puti. Hindi yung puti na magandang tingnan na. Yung puti niya kasi,
parang yung kutis ng palad natin kapag nababad ng sobrang tagal sa dagat. Yun bang maputla tapos nakalaylay yung balat? Ganon. Tapos wala itong kilay, napakatangos ng ilong, sugat-sugat yung labi, at may mga iilan siyang ngipin na nakalitaw. Yung buhok pa ni Uklang, sobrang haba tapos napakatigas. Maya-maya pa, bigla itong lumuhod at iyak siya ng iyak. Salita din siya ng salita na, "Sedes, Sedes, gamutin mo ko, parang awa mo na. Hindi ko ginusto to." Si Mamang naman, naiyak na rin. Awang-awa siya kay Uklang. Habang yung mga tao sa bahay, blanko. Hindi nila alam kung anong meron sa pagitan ni Mamang at ni Uklang. Itinayo ni Mamang si Uklang, tapos pinaupo niya ito sa bangko. Inutusan ni Mamang si Tatay Dadoy na kunin yung pangtabas nila ng palay. Kinuha naman ni Tatay Dadoy yun at inabot niya kay Mamang. Habang si Uklang naman, nanginginig na. Ramdam na ramdam nilang lahat na kabadong-kabado ito. Nung hawak na ni Mamang yung pangtabas ng palay, ang sabi ni Uklang sa kanya, "Sedes, hindi mo mapuputol yang buhok ko. Kahit na ano pang gawin mo." Unang subok ni Mamang gamit yung pangtabas ng damo. Wala. Ni hindi man lang ito nalagasan kahit isang piraso ng buhok. Ang sabi ni Uklang sa kanya, walang makakaputol sa buhok niya kundi yung kapatid ng asawa niya. Natatawa-tawa pa si Mamang habang kinukuha niya yung langis at kabibi niya sa kwarto. Pinatuluan ito ng langis ni Mamang na pinadaan niya sa kabibi niya. Tapos meron itong ibinulong sa pangtabas ng damo. Matapos yan, ang sabi niya kay Uklang, "Humanda ka. Medyo masasaktan ka dito." Dahang-dahang pinasadahan ni Mamang ng pangtabas ng palay yung buhok ni Uklang. At ayun na, bawat buhok na madaanan nito, unti-unting nalalagas. Habang nangyayari yan, sigaw ng sigaw si Uklang. Ang sabi niya, "Tama na, Sedes. Sobrang sakit na. Mamamatay ako. Mamamatay ako." Hanggang sa natapos na si Mamang naputulin yung buhok ni Uklang. Naging hanggang balikat na lang ang haba nito. Hingal na hingal si Uklang. Tapos para siyang nagsusuka na wala naman siyang sinusuka. Nagpakuha ng tubig si Mamang. Tapos inihipan niya yon at pinainom kay Uklang. Maya-maya pa, kumalma na ito. Tanong ni Uklang kay Mamang habang nanghihina pa, "Sedes, magaling na ba ako? Hindi na ba ako aswang?" Ang sagot ni Mamang, "Hindi pa. Hindi ganon kabilis yun. Malaki na yung alaga niya sa loob ng katawan niya. Aabuti ng ilang taon bago siya mabalik sa pagiging tao. O ang mas masakit pa, baka hindi na. Pero gagawin ni Mamang ang lahat para sa kanya. Kahit pa, buhay nito ang maging kapalit." Hindi na nakapagpigil pa yung tatay ni Henry. Kasi nakikita niya din pala yun sa dulo ng bukid. Kung alam pala ni Tatay Dadoy na aswang yon, bakit hindi niya pa tinutuluyan? At saka,
Bakit palaging nakakalapit sa kanya? Tapos kinakausap niya pa. Tinanong na nitong tatay ni Henry si Mamang kung kaano-ano ba niya si Uklang. Bakit ganun na lang kung alagaan niya? Tapos pinapasok pa niya sa loob ng kubo. Yung anak niya, hindi pa ganun kagaling, di ba? Tapos biktima din yun ng aswang. Parang hindi naman yata tama yun. Lumingon si Mamang sa tatay ni Henry. Tapos sumagot siya ng, "Matalik na kaibigan ko si Uklang. Nasa Iloilo pa lang kami. Kasama ko na siya." Tatlo pala silang magkakaibigan yan. Si Mamang, aka Sedes, si Uklang, at si Senyang. Mula pagkabata, silang tatlo na ang palaging magkakasama. Si Tatay Dadoy naman, pasundot-sundot ng pagsama sa kanila. Kaya kilala niya din yung dalawa. Magkakaibigan kasi ang mga pamilya nila. Hanggang sa lumipat sila sa Zamboanga City noon. Tapos doon na sila nagdalaga at nagkaroon ng kanya-kanyang nobyo. Dito na rin nagsimulang lumayo sa kanila si Uklang. Nung una, hindi nila alam kung saang parte ng Zamboanga lumipat si Uklang noon. Pero may mga sabi-sabi na bandang Del Norte lang din siya tumira. Tapos ang naiwan sa Zamboanga City noon, si Mamang at si Senyang. Ilang taon ang lumipas, umalis naman si Mamang sa Zamboanga City noon. Dahil pinasunod sila ni Tatay Dadoy na nakatira noon sa panabutan. Pinagbubuntis pa ng nanay ng lola ko, yung lola ko nung mga panahong ito. Tapos yung bahay na tinitirhan ni Tatay Dadoy doon, iniwan niya kila Mamang. Gawa ng may amo ito noon si Tatay Dadoy na nakabili ng malaking lupain sa bukid. At sa kanya yon ipinagkatiwala. Sa Iloilo pa lang kasi, kilala na ni Tatay Dadoy yun eh. Kaya tiwala sa kanya. Yung bahay naman na iniwan ni Tatay Dadoy, sila Mamang na ang nakatira doon. Habang naghahanap ng pagtatayo ang bahay si Tatay Dadoy sa bukid, may tawag ng tawag sa pangalan niya. Hindi niya pinapansin kasi wala talagang katao-tao nun sa bukid. Sa isip-isip niya, baka pinaglalaroan lang siya ng mga engkanto o kung anumang lamang lupa. Pero nung nakaramdam siya ng galit at gigil, kumpirmado. Aswang yun. Tatagain na sana niya eh. Kaso paglingon niya, nakita niyang si Uklang pala. Buong araw silang nag-usap nun. Marami itong naikwento sa kanya. At ang gusto niya, ipaabot lahat yon kay Mamang. Pero sa ngayon, sana wag muna silang mangialam. Hawak kasi ng pamilya ng lalaki yung mga anak niya. Kailangan niya munang mabawi yung mga yon. Pero inamin na agad ni Uklang kay Tatay Dadoy na isa na siyang aswang. At nung panahong yun, 4 na buwan pa lang ang nakakalipas mula nung mamatay ang asawa niya. Marami pa sanang sasabihin si Uklang kay Tatay Dadoy nun. Nang bigla na lang itong magpaalam sa kanya. Gawa ng nararamdaman niya sa paligid yung mga kamag-anak ng asawa niya. Baka mamaya, madamay pa si Tatay Dadoy eh. Tutulong na sana si Tatay Dadoy nung oras na yon. Pero pinigilan siya ni Uklang. Ang sabi nito sa kanya, kailangan si Sedes. Sobrang laki ng angkan ng lalaki. Hindi niya kakayanin yun mag-isa. Matapos ang araw na yon,
Halos ilang taon din nilang hindi nakita si Uklang. 1 dekada din ata ang inabot. Paulit-ulit bumabalik si Mamang sa bukid para sana makita niya yung kaibigan niya. Pero wala. Hindi niya talaga nakita. Hanggang sa ito na nga, unang-unang pagkikita nila, makalipas ang napakaraming taon. At ang unang-unang hiling ni Uklang kay Mamang, gamutin siya. Paano nalaman ni Uklang na may ganong kakayahan si Mamang? Okay, bukas na bukas din kita-kits tayo sa par 3. Yun lang. Salamat.